during the campaign, I told you na itong corruption sa baba, wala yan. Yung mga kosto na bayar, wala yan. Sabi ko, dito sa itaas ang pinaka-corrupt. Tax exemption, not collection of taxes, kung ano-ano lang ginagawa nitong, hindi lahat mayaman, nagago. Pero itong mga elitista talaga, who choose the country's leaders, sila yan. I will not try names, but just because your mother died and you are qualified to run for president. Just because the big business, pati yung mga tycoon, mga Chinese, sila ang magpilo. Ito yung kandidato natin. O sige, suportahan ninyo, bigyan ninyo ng pera. Ganon ang politika ever since. Sila-sila lang sa Maynila, without offending Manila people, ng mga kuya, sa Maynila lang ninyo niluluto kung ano ang kapalaran ng Pilipino.